Walang babaksak na pera dyan sa bubong. Mas malaki pa rin yung kita ko sa'yo. Ha? Kung makapagsalita ka, kala mo naman 5,000 per week yung binibigay mo. Ganyan ka pala. Kaya ayoko na. Aalis na ako dito. Buti na lang. Ano? Buti na lang ganyan yung sinasabi mo. Ikaw pa magiging sa akin? Siyempre! Huwag Ha? mo naman gawin Wala sa akin kasi ang to. makukuha sa'yo! Lugi ko sa'yo, lugi! Araw-araw mo ko... Ha? Rosalinda, Ayoko. mahal kita, huwag mo kong iwan! Ayoko! Mahal kita! Ayoko na!